tingko pong kutan ni sariliyo kung agyuyo na ba. Kem pong sitwasyon tamo kem biyengeni, kem pong sadakalame nga palyari, at ngining medyo babawi ta ng bagya-bagya nga harapin pong sasabi, agyo ta na bang sabyan din ng amanong arete? Ala na akong panintunan at sunangan ka na ako. Buri na pong sabyan, are you contented? Are you satisfied? Are you fulfilled? Aro, nang kaya tintamo pong dakala maging agam-agam kaniti. When we talk about po our needs, can be tamo, tamo po sabi kay sarili tamo, satisfied ta na. Kasi atin tapa mo rin ugaling manintun. Burita mo, tintapang agawa, burita mo, atin pang malyari kimbiata mo, wari po ne. Minsan magkwento ya po'y chinchin ka na ako, kukwento niya po yung pagawa ng bale. Sabyan na po wari ka na ako, mong satisfied na ako, kabang hollow blocks la pa. Alay pa maka-finish. Siyempre, when you are satisfied, itang kang dream, itang kang kapagnasan, now it is coming true. Magagawa na po, ngarapin sasabi. Kalupa ng Romeo. Siyempre, pantunanay tametong aldo, buri na. Milubya pa si Bayo king seminaryo. Andiyan yung seminaryo na neburi. Ayan po. Itang panguling kasi that is the way he feels na buri na po kayong sarili. That is my being fulfilled. Something, a dream in my life nga na po na malyari. Lapis siguro nga ako, nungkot ng dakatamong yun kasakit na yata ang pakibatan, ala na akong pantunan at yunangan ka na ako. Ako po mismo, kitnan kayong sarili ko kaniti. Ala na ako bang pantunan at yunangan ka na ako? Sabi ko, atin po, mangarap ko pa kimbiye ko, ing mi-assign ko keng meto nga parokyang, andyang baryo ya mo. O neng buri ko, itang baryo, ing baryo na ning Balibago. Wow, big time. Ngarapi sasabi. Pero po pala mo kay sarili mo, you still long for something na nang kay sabi mo, Pen, are we really satisfied? Sabi mo kay sarili mo, satisfied na ka. Pota pong pagnasan mo rin kay kang anak, sana mayari la. Mayari la po. Anak karugo kapagalan na danasan kimbiyewari na po. Potang mayari rin anak mo, nakakuswelo. Sabi mo, ay, mayari la mo rin, a dream come true, asad-sad ko la. Pero, alim mo rin, you will start anew. Sopan mong manintunobra. Potang kay makyasawa la pa. Potang kay sabihan na ning anak mo, ma, lakwang kaya pa'y nga po ko kaya, tapo mo kaya kane, nga na, ikapang manyese magobra ko. You begin again. Hanapin po. You will start again. Sabing you're now satisfied. Siguro sabihan da, ali pa, dakal pa masyadong responsibilities na dapat gawan. Kalimbawa po, kining kay kami king radyo, ating kay po nga doang kayabeng mag-OJT from Dabsu, impo kanong karelang to fulfill their hours, 800 hours. Sabi ko, kayo na yatang mitagan, kung nga doa, karakaldan na rin may maglako pong mag-OJT kaya may pasawa ko kaya itsura doa. Biro mo po. Pero, lawin nyo ito. Potang mayari, sabi da kayong sarili da, ay, may tapos na din, salamat. Na-fulfill na ang aming OJT. Ali po, kailangan lang mag-graduate, kailangan ng gawang thesis, kailangan dang i-present yung sarili da, karatang ganaganang kapagalan ng gewara kimbi. When are we satisfied? When can we say we are fulfilled? When can we say we are contented in life? When it comes to the material things in our life, imbibiyan na ning yato kay katamo, never. Never. Uling mantun at mantun ka pa. Ngaran sasabi. At tinakameto nga TV, may uso la rin flat TV, ano king pangadagul. Ay, sali ko kanyan, mura na lang ini. Sinali kang flat TV nga naking karagul, nga rapin sasabi. Kapakontento. Ay, pa internet ko banta manalbe kong Netflix, nga mo. It never stops. Kasi, yun yung sasabihan na niya to kay katamo yung na po. Pero there's a beautiful line kempong kay katamong may basang ebanghelyo na nang basang kay may ka-attract po, sabi ko, masanting ang pag-anakay ni. Inari ko na yung dapat pepagawan mo ka na ako. Inari ko na. Inari ko na. Burinan sabihan, gewa na ng Jesus.
Itang nanong dapat nang gawan ape padapat na ningigpa. Is he fulfilled? Is he contented? Is he satisfied? Kaya puntulo na ng Ebanghelyo, more than contented, more than satisfied, more than, sabi namin po, fulfilled. Uling, inari ko na. Yan inano po itang inari na dening tao nga rin nga na po, na po kasanting itang mikabilang alang angga. Itang itiya imbe alang angga, ape pakilala na kay katamo is to follow Him, to follow Jesus, to follow what the Lord has instructed him. Igpa nga na po sasabi. Potang nga kita mo po fulfillment na ning ginuta mo. It's not about material things na apayari may bale mo. Kaya katamo siguro kening yatuwa. Pero after everything, no ka rin ka. Nano ka. Wari po. Naning kaya wari, impakisip tamo, lalo na po. Siguro po tanga anak-anak ka, pa maging focus na ning BMW ni. Pero when you are at the prime of your life, po pong matuana ka, nang kaya isipan mo na kayong sarili mo, hanapin din nga liwa po, it's no longer no ating kabang insurance or what. Iningisipan mo, pota kayang mutay ko miras ko banwa. Bibiruan kaya po nandin ni Chinchin. Potan lulup ko kaya ni, kabang luring nga babaw ko ka rin bulaklak, pakibat na po ka na ako. Ay, among bulaklak lang mete. Nga na po, which is true. Then pong bulaklak mi kaya ni, di rin talagang gagamitan da kayong mete, karetang corona, kasi mura lang dili. Pero sabi na, manatching pa nga babaw ko lang. Biniro kaya po, bakit may paababaw ing mateka? Nga ko po mamiro. Kaya ne, it's a reality na po nang sabihan tamo, bakit yung ginu-contented ya? Ano wari? Ngarapin po. Because he has done his part, his mission. Napin po sabi ko nandun, panikwanan tamo, let us do our best. E tama nakwa itang bibina ning yato kay katamo, but still we can be contented. Still we can be satisfied. Satisfied in what? Sabi tamo, I've done my very best, O Lord. Liningap ko rin anak ko. Ngarapin pong sasabi, sinuyo ko kaya ka nga na. Napin po, it's a good example po tang balikan tamo. Apo lalo na ako kayong meto nga kaluguran. Likwa na po yung obra na mag-obra kay meto nga meto nga foreign company. Katas na po sweldo. Bigla yung mag-resign at the prime of his life, 50 years old. Kanita po sabi ko, what po mag-resign kayo nga ako? Sabi na kanako, kung makanita kasaya, nga na pong makanyan, atin kung aliwang pantunan. Nano pang pantunan mo? At yun nangan keka. Material Pero naping gawa na, mag-resign niya. Mag-volunteer po kayong parokyano. O pakanano ka kanyan? Asad sa dakarin tipon mo, merine ko po kayong pakibat na, God will provide. I will just do my best. I will do my part. At siguro po ini masanting ang pagganakakita mo. I do not have a lot in my wallet, but I have a lot in my heart that I can share the love, I can share the dedication, I can share my commitment ng harapin po. And that satisfies. I think that satisfies ng harapin po. Karakal da rin ala, pero noking kasaya. Huliing karelam di, balo da keng sarili da. Ako kwadang gagawan imburina ng Diyos, kaya tang agyura at pagkapilidan ng agawa. At siguro po ining challenge para kay katamo. Inari ko na, ing padapat mo ka na ako. Mekad sana po tandatang yung panahon, makanya mo naman yung sabihan tamo king Gino, inari ko na, ing padapat mo ka na ako. Penikwanan ko yung agyu ko, nung ating mangkulang ika ng bala.